Tara, samahan niyo ako sa labas. Doon tayo mangunguha. Sa may tapat. Doon mas marami.
umuulan na, kaya tinigil ko na rin ang pagpitas ng mga rambutan. Pakita ko sa inyo yung mga nakuha ko. So guys, mga rambutan namin dito sa pakuran ko ay kulay dilaw. Ito. Kulay dilaw siya. Matamis din. Hindi siya kagaya ng mga nakikita natin na kulay pula. So hindi ko alam kung anong ano to, kung anong klaseng rambutan. So, comment nyo na sa baba kung may mga nakakaalam. Okay. Dami, diba? So, sinong may gusto, punta kayo dito sa amin, sa Laguna. Thank you for watching. Subscribe to my channel.